Mga puso, hingagaw na kamo sa inyo dira ang araw pa sa inyo panimalay. Nasigan nyo na dalaga na kamuday para sa aton Maskara Special Kapuso Fiesta. Dugay-dugayin si Alden ari na mga kapuso. Kapuso Stars nagpakigbahin sa mas madinuagon nga Ruby Maskara Festival. Asia's multimedia star Alden Richards may espesyal nga gift sa iya mga solid Kapuso fans. Yaring balita ang aton gintutukan. Bilang espesyal nga regalo sang GMA Regional TV sa mga Kapuso Negrense, bisita sa Ruby Maskara Festival ang mga sikat nga Kapuso stars sang inspiring GMA telebabad serye nga The Gift. Sa exclusive tell-all interview, present ang aton The Gift Idols, giging pangunahan ni Asia's multimedia star Alden Richards. We're very much collaborative in a way that the writers, the creatives gets insights from us kung paano nila isusulat yung story. Para kay Mikey Quintos, kay musician nga si Mikoy Morales, dakong pagbago sa ila kabuhi bangod sa ila mga karakter. Ang smooth and ang sarap lang ng pakiramdam na you can trust your co-actors, your co-workers. And I did only dream of having this kind of environment in a set. Para kay Hot Mama Rochelle Pangilinan naman, may mga teknik na iniagod mang epektibo ang iya papel bilang Iloy on screen. Sinasabay ko yung trabaho with the family. So, yun ang kailangan kong, yun yung dinodouble time ko. Sa award-winning actor naman niya si Martin Del Rosario, ang kontrabida role ginapaabot pagid nga mas magahanap sa iya abilidad bilang aktor. Along the way, parang natutunan ko na siyang i-enjoy. Ang sarap niyang, actually sarap pala maging kontrabida dahil napaglalaroan mo ng sobra yung character. Sugod na mga kapuso sa Robinson's Place, Bacolod, agud makita sang personal ang aton mga The Gift Stars nga bitbit ang regalo nga maghatag kasadyahan subong nga maskara. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.